princess here. And my kuya. Today's vlog is gagawa tayo ng refrigerator cake. Refrigerator cake or crema de fruta. Yan. Cake or crema de fruta. Yan. Dapat this is anniversary special ko. Kasi yung unang vlog ko is orange chiffon cake. So, nag-bake na ako ng orange chiffon cake, which is my first vlog nga. I'm going to put the link down below on my description box para makita nyo yung recipe ng orange chiffon cake. So, una natin gagawin is i-whip muna natin yung all-purpose cream. Meron ako dito all-purpose cream. Yan, isaksak muna natin. So, kung wala naman kayong electric mixer or stand mixer, pwede nyo rin naman siyang i-whip by hand. Kaso, medyo nakakangalay nga lang, no? I-whip muna natin siya hanggang mag-double na yung kanyang volume. So, importante pala na chilled yung ating all-purpose cream bago natin siya i-whip. Para mas mag-double yung size niya. So, ayan guys. After naman ito, maglalagay tayo ng condensed milk. Mga lang, 2 to 3 tablespoon ng condensed milk. Pero kayo, anong prefer nyo? Kasi hindi kami masyadong mahilig sa matamis. Hindi kami mag-dessert, pero yung sakto lang. So, i-ref ko muna siya guys. Habang chinichill ko yung whipped cream, i-slice muna natin to. Hatiin natin siya sa dalawa. Kita nyo ba? Hindi, masyado. Ito yung hirap pag walang cameraman. Ayan. Ayan, kita nyo na. Okay na. Slice nyo lang sa dalawa. Okay, so assemble na natin siya. Whipped cream, please. Thank you. Alam mo naman na nag-abot talaga. Ayan. Sayang. So, ilagay na natin yung whipped cream. Sarap. Gumawa kami nito nung New Year. Nabitin kami. Nagbenta din si Mama. Si Mama yung nagbenta. Hindi ko siya pinost kasi madami din akong order ng cake. So, si Mama yung gumawa. Be generous kasi masarap talaga siya. Then, maglalagay tayo ng fruit cocktail. Ang laman lang pala ng fruit cocktail ay pineapple, papaya, cherry, nata. Ayan. Sarap nito. Lagyan natin sa container. So, lagyan ulit natin ng whipped cream. Latin lang natin siya. May nag-comment sa ko, ba't badalang lang daw ako mag-upload sa YouTube. Kasi may small din ako entrepreneur. Nagpapa-order din ako ng mga customized cake. Yan, mga Korean minimalist cake. Gusto nyo like nyo na din yung page ko. Ito. And Instagram account. Ayan.
lagyan ulit natin siya ng fruit cocktail. So, magkakamay na ako, no? Naglinis naman ako ng kamay. Malinis yan. Para mabalance mo siya. Make sure, laging maghugas ng kamay. Hindi lang sanitizer, laging maghugas. So, parang isa't kalahati lang yung cherry na nakita ko dito. Ganun yung fruit cocktail ngayon. Ano yung papaya? Wine. Tsaka isa't kalahating cherry. Nakakalungkot. Punuin natin. Na masaya. Meron pa naman ako dyan. Isa pa ako extra. Sarap! Unti lang yung nilagay natin whipped cream kasi mapupuno na siya. May lalagay pa kasi tayo sarap. So, ayan. I-chill ko muna to, then magpapainit muna ako ng tubig. Yan, magpakulo muna tayo ng tubig. Para yon sa ating gulaman, gusto yung gulaman, hindi kasi ako nakabili ng gelatin. Usually talaga gelatin yung ginagamit dito. Para doon sa pinakaibabaw niya, lalagyan kasi natin ng ganito. So, ayun. Yung gelatin kasi is a protein substance. Nagaling sa collagen ng balat at saka buto ng animal. So, ganun yung, ano niya, yung source niya. Unlike sa gulaman, is a carbohydrate na galing sa algae or sa seaweed. Ayun. Yun yung pinagkakaiba nila. So, itong gulaman is cruelty-free. Ayun. So, bumili ako nitong Mr. Gulaman na white, color white, So, anyway, meron pa akong excess dito. Gawin na rin natin siya habang iniintay natin kumulo yung ating tubig. Ito, madami-dami. Buhos na natin lahat dito. Kasi yung isa, puno na eh. Taasan ko yung butter. Dapat pala kalahati lang yung nilagay ko. Kalahati lang yung nilagay kong cake butter. So, ayan, kumulo na. Buhos na natin. Bale, ano lang yung nilagay ko? 1.5 cup. Ginawa. So, kumulo na siya. Natunaw na yung yung gulaman. So, next step is ibuhos naman na natin siya. Ay, apaw. So, 2 cups lang yung ginawa ko instead of 5 cups para mas mabilis siyang matunaw. Ayan, umapaw na. Mapaw na dito sa isa. Ala. Puno kasi. Gusto mo yan. Ito na lang sa kabila. So, ayan. After nito, papalamigin lang natin yung gulaman. Tapos, i-chill na natin siya sa ref. Masarap nga to yung namuna yung whipped cream natin, parang ice cream na. Kaso, hindi ko siya malalagay sa freezer kasi dito ko siya sa glass nilagay. Anyway, eto lang siya. Hayaan lang natin muna siyang lumamig, tapos i-chill ko na siya. Okay? Sobrang dali lang, diba? Ang medyo maproseso lang dito is yung pag-bake ng orange chiffon cake. So, ayun, that's our vlog for today. And that's the end of our episode. Sobrang dali lang. So, that's the end of our vlog. And I hope you like our today's episode. And if you're new to my channel, please do give me a thumbs up. And don't forget to subscribe.
Thank you for watching, guys. Bye! Bye-bye! Alright, bye-bye. Say bye-bye. Alin na kayo? Hey, bye-bye! Bye-bye, Ark! Bye-bye. Bye, Arky! Ikaw pa, yan. Tarak, pam-pam.